patty. So let's try out. Living on myself, I drink it when we close the eyes and sun. I could give 1,000 reasons why, but you're gone. And you know that all you have to do is stay a minute, just stay. It's time, the clock is ticking, so stay. All you have to do is wait a second, your hands on mine. The clock is ticking, so stay. So guys, karon the-start na may mag-taste test. Taste test na. Or lami dyan siya. Ang ilang tea lami dyan siya guys. Sulit tayo. I'll post the price later in this video. And then, okay butang sa description below exactly the address. Asa ninyo ni makitaan guys. So, kayo and then, along highway rin siya. Dali na sa Magdungan. And then, ang owner is very hands-on. Kasi Singaporean. On or hands? Handsome nga hands-on. Charot. Ayun na yun eh. Nakalingi. Muna ni epekto sa ano, ay sa milk tea. Tea nga, di. Guys! May loyalty card. Muhatag silang loyalty card. If kumana ninyo na nana siya yung mga freebies. So, diba? Hindi na okay guys. And lamig na siya. Huwag mong ganit yung lamig. Oh! Na-discount. Ah, dyan. Kabot-buot dyan.
taro. Milk tea. Order dong. Order. Sulti lang. Gamit tayong loyalty. So, muna siyang milk tea. Actually, second na ako ni nga tea. Ang first ako nga tea kay katong red tea. Which is, ingon ni Sir Daniel, ang katong red tea is Indonesia for healthy, kini siya, ang taro is for refreshments lang gini siya. Sa verdict, ma'am. Dili siya typical na taro, Lami. na common. Hindi siya tamis, ma'am. Dili siya tamis. Sakto dito. Healthy. Dili mo labaw ang iyang sweetness, but enhance ang iyang pagkaube. So, ang nilabaw niya kay ang iyang pagkaube. Yung pagkataro. Yes, ay pagkataro. Dili na. Ay, nice siya. Karon na mong i-test karon is ang ilahang meal, value meal. Saan na siya? Ang kini siya kay C5. C5. Si C5, it's 89 pesos. Na siya'y kuyog na isaw, chicken, usa ka rice, o pork. Mana siya. Dayon ang usa sa kong vlogger kay C1. It's C1. It's 89 pesos po. But chicken lang niya ha. Chicken, one rice niya na ay half boiled egg. Muni ang so, atong i-test. Nasa siya coleslaw guys. Sa tanan meals na siya ha. So, sulit na siya. Cause guys, like I said earlier, ang location is highway lang, along the way ra. Doon siya sa school, doon siya sa mga different establishments. And then, ang yahang from tea to snacks. Nasa sila yung snacks here. This is omelette siya nga sandwich. Plus ang meal. So mukbang ta. Plus they also have soup. So Ang ilang famous. ilang famous nga laksa, which is very much yummy food. Ang yang kahalang is not that strong. Kaya ra jud kay siya. So guys, mga una jud ta guys. Hapon na sa oras, 3:51. Panihapon na ga. Kini murag wow kay baw kung panihapon pa ba niya or paniud to pa or snacks. So atay tas. First is ang barbecue. Dili parat. Dili parat ang iyahang sauce. How about yung chicken meals? Wala pa na ko siya na-try. Pero ang ilahang coleslaw, perfect. Dili ko tika unag coleslaw, but ato'y try. But para sa vlog, Mukhaon ta. In fairness, lami ang coleslaw. ready? That's it, go. Guys, pwede na ang coleslaw isudan. Wala na yung barbecue. Very yummy. Nami dyan siya guys. Try it.
sila kuya o ate nga mo yung nag-serve sa mo ang milk tea. Thank you kayo. Thank you. And then ang kitchen. Ato'y check ang kitchen. Muna sila ate nga nag-cook sa meal. Thank you kayo. Ako ni buta sa blog ko. Buta sa blog. So guys, mauna dyan siya. So, totally nabusog jud me, and at the same time, we learned something as well sa mga drinks and sa food na gina-serve diri sa Singapino. So again, we are in Singapino. Thank you so much Kang Sir Daniel for inviting us, and as well as Kang Sir Gaylord for inviting us as well for this event. And again guys, food is awesome. The price is right in terms of the food, sa food servings, sa milk tea as well guys. Totally, milk tea is in trend right now, pero makaingon siya kung it's different. Ito siya. Pinaka-favorite na ko na milk tea is ang taro. Kasi makaingon ko nga mo'y pinaka-sure na milk tea na dili ko magmahay. But di rin nakatilaw jud ko sa ilahang Rubious Red Tea. Kato ilang lemon tea, ilang taro, sugar or ang sweetness niya dili ana ka strong, and mangibabaw pod ang freshness gid niya. Even the taro, ayan pagkaube ang moy mas mulabaw compare sa sugar. In terms sa meal na ilang ginahatag, it's very affordable. Like I said earlier kato sa video, na sakto ang lasa, sakto ang pagluto, and then pangmasa dyan siya. Ang price totally super good guys, walay pagmahay, very happy. And again, I'll put everything on details sa description box below. And if you like this video, don't forget to like, share, and subscribe. And make sure to click ang bell button so that you will be notified for my new updated vlogs or latest videos. Okay? So thank you once again guys, and have a good one. Bye!